Pinoy Bus Driver TV. Si Pokot. Tara, si Pokot. Walang si Pokot. Ha? Walang si Pokot. Si Pokot, meron? Ha? Petron, kuya. Ah, Petron. Okay. Petron ba to? Caltex man ito. Ilan kayo? Ikaw lang? Wala po ata. Okay. Okay na, Petron. Hindi mo. Hindi na kasi. Malapit na tayo rin sa tigilan. Bigyan mo muna. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Limanan. Oo. Lapit na. Kasi kung ano yan, patatagalan naman tayo dyan. Pagkuha lahat yan. Pagsak na lang. Hindi na ako nag-ihi.